Beli. So, meron tayong catering service dito sa Lubao, Pampanga. Kaya mga kabeli, natawin na po kami. Nasa Megatech na po kami mga kabeli. So, time check. Time check po tayo mga kabeli. Alas 6. Kaya gamit po natin sa YT. Kaya si Mickey Mouse. So mga pwede time check. Umalis tayo ng alas 5 sa bahay. So yan na, medyo lunch time kasi yung setup. So 6 AM dito na kami nag-intro ni John Paul, gawa ng madilim pa sa daan kanina. So ayan, sa Lubao, Pampanga tayo mamimili. Tapos diretso tayo sa event place natin. Yan, shout out Mami Joel, Ate Sita and Kuya Jun. Yun, shoutout po. Shout out. Yun mga kabeli. So yun mga kabeli, nasa bahay na po kami ng Lubao. Nandito na din po kami sa palengke ng Lubao. Yun. So mga pwede, nandito na tayo sa Lubao Market. Lubao Market. Santa Cruz, Pampanga. Mga pwede dito, ilang beses na tayo nakapamili. So, yun. May dagat ah. May dagat. Yun, gulay. Gulay. Hello po. Morning po mga kapatid. Morning po. Yun o. Yo kuya. Ate, mag-a-game po natin. 370. So mga pwede 370 ang liyan po. May buto po yan. Meron na yun. Hindi, pag walang buto, Parehas lang. walang buto. Sila yung unahan. So yan Yung mga puto, pwede. 330 ganito. Pero yung tempo. 370 ang liyan po mga pwede. So penga 5 kilos na yun. Sige, pakitimbang mo muna. So mga pwede, meron tayong lechon belly, mixed seafoods, chicken teriyaki, saka fried chicken, roast beef, 5 pansit. kilo lang yan sa akin. Apa. Ito ang bawas. Lahat. Mga pwede, manok naman. So dito ilang beses na tayong namili. Ayan, shoutout Kuya Erning. Morning po. Magkano po sa manok? 190, 180. 180.
Okay. Ayos mga kabili. Okay, mabili sila Jepoy, bumili na ng seafoods. So ayun na, hanapin natin sila Kuya Jepoy. Yun. Good morning po. Ito po sila mga kabili. Ha? Pusit. Ano? Bili na lang. Ano muna ay kabin? Di ba kabili? Kung kilo naman ako, 120. Maganda kilo? 120. 120. Pero kilo ba? 120 hindi po. Ganda limasag naman. Nay, nanto nay. Hindi ko alam. Ganda nga tata. Ano yung pinag-ganda? Dali mga to. Ito kilo po. Yun. Sa mga tuloy. Tigay niyo po. Ay, samasan niyo. Pero ito niya. Tawagan ko dito po. Tabayan. Palit lang kasi. Ito mo po kilo. Ano po? Magkano po kilo ka rin eh? 520 na lang dyan, 600. Ito po kilo. Ito tubig dito sa Pusit. magkano ba itong kilo po? 520. Tapos pusit. Morning po. Magkano po sa pusit? Magkano po? Ba? 260. 260 boy. Boy, 260. Isang kilo po. Ito po kilo. Magkano po kilo? 60 lang. Okay na, Kuya Jepoy. Okay na po mga kapila, thank you. Yeah, thank you. Punta ko na si Chef. Si Gabeli kaya, nasaan na? Yun. Yun po, si Gabeli. Ayun mga beli, okay na yung manok natin. Yun. Yun, okay na din po doon. Okay na sila na. Opo. Bossing ha, 10 kilo. So ayun mga beli, mamimili lang kami ni Jepoy ng ingredients saka yung kailangan natin sa ano natin, pansit. Thank you. Saan tayo boy? Sa labas? Sa loob? Ulay. Oo. Ulay ka grocery. Sa labas tayo. Ipon. O gulay. Magkano sa carrots ate? 35 po. 70 isang kilo. Bakal tama? Ala. Sige ka mga. Repolyo magkano po? 50 lang po yan. Kilo? Opo. 50 kilo. Okay, kuya. Pwede kita. Red bell po kailangan natin sa sweet and sour natin. Ganda ng tokwa. Anak ng tokwa. Dahil lagyan mo din ng kalate. Alati. Mais kuya, fresh yan. Magamais mo ngayon.
60 po, isang kilo. 60 ang kilo. Nice. Sarap to, linaga. Patatas po yan. Dito. Celery, saka leeks. Ready na po na? Dagdagan mo pa tayo. Okay na yan. Nalang ko dyan. Ayan na. Pansit saka yung seafood lang ang meron. Apo. Red Bell. Red Bell. Apo. Ate, saka ano, may pang ano kayo, yung sotangon na noodles. Yung original yan kaya. 1 kilo na saka 1 kilong Mickey. Meron kaya Mickey? Ha? Ano gusto mo? Kanto no? Mickey talaga, Mickey. Chuneke kai. So, yun. Ilan dito kuya? Ilang grams to? 500. 500. So, dalawa lang na ito, ate. So, mga belang request na sa atin is sotanghon with Mickey. Pansit. Saka ano pa Ingredients. Ingredients. Sige, kuha na dyan. Ano ba ingredients? Chichero kuya? Mantika. Sige, lagyan mo chicharo kahit 1/4. Hoy, hanap lang ang ulam. Ati ka mapaluto na rin? Oh, may fried chicken tayo. Sa rin. Karino. Asin. Poy. May nakabagi. Pasuya. Ano po? So nga, Beli, hanap lang tayong pang ulam habang namimili si Jepoy doon. So extension ng ano, mga Beli. Shit. Magkano sa ipon? 360 kuya. Buhay pa yan. Sway Buhay yun. yan. Wala kuya, marami sa kilo niya. Buhay yan. 360. Ikot muna tayo, mga Beli. Mas bago kasi nang nakunin pa yun. Kanina yan. Ano po yan? Lumpia. Mga Beli, extension ng palengke dito. Order ng mama mo. Lawak. Lawak. Hindi ito. Nabi na napon. Nabi na napon. Pero order ako pala po. Kanan mo sa lagi ng market. Kaya kasi nga itong mga Ate, anong isda yan? malakapas po. Ano masarap na luto dyan? Sa ano? Paksiw. Panatis. Pangat. Oo. Pangatlong init, parang gano'n. Bili ka na kuya. Magkano dyan? 280 lang yung kilo. Sige, pengi ako. Ilan? 1 kilo. Oo. Yan, 280 na yan. Mga Beli, 280 yung malalaki, ha? Ito, anong tawag dito? Ayungin. Ayungin, magkakilo niyan. 400. Mahal talaga yan, eh, no? Masarap naman. Ilan ka din naman? Etong kilo. So, 1 kilo. Yung kuya, isang kilo. Gusto mo ngayungin kuya? Yan ka, okay na yan. Santa Rita, nagka-Kalawi. Ayun ang 20 tam. Kaya na rin kayo. Ang malaman. So, yung mga Beli, may ulam na tayo. Yan, no? So, balik na tayo kay Jepoy, mga Beli. Hoy! Tingin ka ng almusal doon? Magkano?
Wala pa, pero may transfer doon. Saan? Kanina? Wala ka doon isang daan. Kanina yan? Kita magtitang manok. Nagtitinda manok? Dami. Nasaan na? Yun daw ata, hindi na bayaran. Hindi na bayaran eh. So, sige po, ikumpleto na to. Dito natin. Ari na, yung mga debote mo, hindi ko lang tsaka yung gato. Sweet chili sauce. Ay, sige. Kaya ito magiging ng sweet chili. Kaya ano Tatlo. na mo lang ko, nene? Awas, sige. Wala na niya kay Pascal. Ang Dubai. Bili ka ulam ng masal na. Tapos Oy, sweet chili na sweet chili. limang Balisam na ba? sweet chili. May mantika ka na, boy. Hindi ba? Hindi ka na mukha rin na. So yung mga belly, okay na yung pinamili natin. So yun, kita-kita na tayo sa event place natin. So ipupuntahan natin isang resort, RCS Resort. So sila Jam Paul and yun nga belly, wala nga pala Singo, may lakad. So nagipaglibing, tapos si Adam masama yung pakiramdam. Kaya kumuha tayong extra yung kapatid ni Ingo. Yun ang kasama natin ngayon. Dalaming metong kaya tayo, tapos itang... So ayun mga kabeli, tapos na dito po tayo ng Malengke. Kaya diretso na tayo sa event place, Concepcion, Lubao. Welcome RCS Resort Subdivision. So yan mga belly, nandito na tayo sa RCS Resort. So ito mga belly, private resort na napakalaki. So sa 15,000 mga belly, may kasama na siyang 2 room. So yun. Thank you po. Yun. Hoy, pwede na dyan yung team ka, ano natin, basketball player. Dadalhin pa ba natin sila sa dagat? Wala sa swimming pool niya. Tawala sa swimming pool. So yun mga belly, set up lang ang team ka belly. Thank you. Napakalaki ng lugar mga belly. Private pool. Function hall dito mga belly. Tapos ito yung mga hotel. Tapos ayun yung pinaka pool. So sa 15,000 tatlong swimming pool po ang ano niya, naka-package. Napakadali papuntahan mga belly, gawa ng ako, tinry ko lang siya sa Waze, yung nakakuha namin. Tapos may sliding din sa taas. Ang daming lamesa mga belly. Muna tayo mamaya, bangga tayo. Yes.
Kaya mga kabeli, titibla tayo ng lechon belly. Si Jaja yung cameraman. Jan, Okay. sin mga kabeli. Black pepper mga kabeli. Ayan. Toyo mga kabeli. So mga kabeli, hintay lang natin yung bawang ni Tres. Tapos yung leeks. Tapos yung toddler lalagay natin. Ayan, thank you. So yung mga kabeli, okay na yung ating lechon belly. Nirarol ko na lang mga kabeli, tinatali ko. Eto, pakita mo dyan. Ayan, tinatali ko na lang mga kabeli. Pakita mo yung tsura mo dyan. Dyan, dyan. Dyan, dyan. Okay dyan. So mga belly, nakagawa na si Jepoy ng lechon belly. So nagkatali na lang mga belly. Sambagsak dyan. So yung mga belly, gawa na si Whitey. Kaya yan, nagagamit na natin ulit. Yun. Kaya mga belly, lulutuin na natin yung roast beef, pakukuluan na natin gaya ng dati mga belly. So 5 kilos. Tapos yan na titimplahan ko na mga belly. So yung mga belly, ang event natin ngayon is ano to, company reunion, Ken's Engineering Construction, first anniversary nila. So eto mga belly, sa abroad to. Tapos yung mga dating nagtatrabaho doon na taga rito sa atin, yan, nag-set sila ng reunion. Okay, sige boy. Oh, pagsamahin mo na. Tapos satiin natin sa gitna. So mga belly, yung teriyaki chicken natin, saka yung fried chicken. So isang marination na lang, tapos satiin natin mamaya. Gagawa tayong sauce, tapos deep fry natin yan. Okay, lagay na tayo? Start na tayo. So mga belly, time check 8:25 ng umaga. So kailangan 11, tapos na tayo. Yeah. Yan. Wala si Adam, wala si Ingo mga belly. Napay? Isang timplahan lang. Isang timplahan lang. So, tapos atiin mo sa gitna. Tapos lalagyan natin ng teriyaki sauce, mamarinate natin. Okay mga belly, so yun ang diskarte ko dun. Tapos yung sauce ng mga belly, gagawa na lang tayo. Deep fry natin. Ayos! Game? Ayos mga belly, game. Game. So mga belly, marinate natin to. So, pakukuluan natin yung ating Roast beef. so ayun mga belly. Yung chicken cube, ay beef cubes. Cubes to, 3. Tapos rock salt mga belly. So yung chicken natin mga belly, yun madalas naman po pinapakita ni Jepo yung marination nun. Yun, mustard. Ayaw? Yun, pwede. Yung carrots. Tsaka celery. Yun, Nor sizzling po mga kabili. Last, black pepper. Yan, salamat nga pala kay Ate Hilda sa pinadala niya. Napakalaking black pepper. Yun, thank you Tagal na po. naman namin gagamitin yun natin. Okay mga beli, yun, ito lang yun. Tapos pakukuluan na natin. So palalamputin natin to in 30 minutes. kakayanin kaya 5 kilos to, Paul. 40 minutes. Okay. So mga beli, tapos yan, after niya makulo,
ituturbo natin para Mag-smoky flavor. so maging roasted beef. Roasted. Yun. Okay, game na tayo. Game na po mga kabeli. So mga beli, ito na yung chicken natin. So pang ano to ha, chicken teriyaki. Yun. So ito, minarinate ni Jepoy, same nung marination nung fried chicken Fried natin. chicken. Ngayon, magkakaiba siya dahil mamarinate ko siya sa teriyaki sauce. Dadagdagan po ng teriyaki sauce. So mga beli, ito, ano yan eh? Chicken breast, quarter leg. Ang gamit natin, hindi siya chicken breast. So yan, kailangan ito pakuluan natin para lumabas yung dugo niya. After nun, busan natin mantika or butter. Gigisa sa butter. Oo. Yun. Pagugulugin natin sa butter hanggang maging Magka-grill mart. Tama po grill ba mark. yun? Tama po ba yun? Ay mga beli, panoorin nyo po. Ay, tutok mo sa camera mo. So mga beli, mamarinate natin yung 30 minutes. Uy, yun. Pumuputik yung mga lobo. Nakukuku! So, yun mga kabeli. Tapos si Jepoy mag-i-start na po magprito mga kabeli. Yun. Ang balita. Yan na, shoutout nga pala kay Sir Head Disangco. Yan na. Maraming salamat sa pag-invite sa Team Kabeli rito. Yun, dyan, sa bagsak. Paano si Tres? Nag-aaral na yung pang ano, Ano yan? ano po, pansit. So yung mga bili, yung pansit natin is sotanghon. Mix ng Mickey. Mickey. So yun na nakalagay. Okay, so 6 na minuto tayo ngayon mga bili. Ang budget nito is 20K. 20,000 kasama ng transportation namin doon. So kaya nitong magpakain ng 50 person. Yun. Yun! Dyan! Ano? Ano sabi mo, Dadam? Jack, ikaw, I love you. Dam, Ingo, I love you. Papa Roy, Saray, thank you po. Ate Gemma, Iba, Boss Aris ka no, TikTok. kita. Yan, maraming salamat, Tita Marie. Yan, thank you sa suporta. So yung mga beli, pinakuluan ko na yung ating teriyaki chicken. So yun, pag nakita natin hindi na siya sariwa, alam natin wala na yung dugo sa loob, yun, perituhin na natin to. Yun o. So mga beli, ang bango. Mabango, Abango po mga kabeli. yun. Alright, mga beli, hintayin natin after Mga 15 minutes pa. so 15 years. Opo, 20 minutes. Okay, mga beli, hintayin natin mga 10 minutes. So yun na to, tapos prituhin na natin. So yung mga beli, nakapag-prito na tayo ng fried chicken. So naka-isang set na tayo. So yung fried chicken natin is 5 kilos. Ang ganda, no? Parang Ganda po mga kabeli. parang Jollibee May kawig. Macdo. Mga beli, ito yung manok ng Jollibee Macdo. No, Paul. Opo, McDolibee. Macdolibee na. Opo, McDo sa Jollibee. Okay, so mga beli, yan, naka-isang set na tayo sa fried chicken. So tapos, punta na natin itong ating, Chicken teriyaki. yan na, Yun o. parang adobo na. So mga beli, okay na to. So pwede na natin patayin yung kalan natin, tapos hanguin natin, iprituhin natin, tapos gagawa na tayo ng sauce. Yun, Tapos, tapos na po. tapos na. Tama? Opo, finish na po. Yun. Okay mga beli. Yun. Yun. What's up, what's up? What's up? Ay mga beli, magpiprito na tayo na itong ating chicken teriyaki. So naglagay tayo ng butter saka cooking oil. Cooking oil. So dito natin paikutin ngayon yung Manok. manok ba ito? Opo, chicken teriyaki. Chicken teriyaki? Teriyaki po. Pwede po sana yan sa pork. Pwede. Sa beef. Pwede rin. Yun, pwede po pala.
natin, gaganyanin din natin. Hanggang sa magkaroon ng rice. Okay? So yung mga belly, okay na yung first set natin. So chicken teriyaki. So second batch na tayo mga belly. Ayos! Opo, si Jan Jan. So mga belly, okay na yung ano natin, chicken. So gagawa na tayo sauce. Okay, so dito na rin tayo gagawa ng sauce mga belly. Yun mga belly. Hawakan no. So ito yung pinagpakuluhan kanina mga belly. Sayang yung lasa na ito, kaya gagamitin natin. Yun, tama po mga belly. So ito yung gagawin natin sauce. So maglalagay tayo ng Dagdag po tayo ng teriyaki sauce. teriyaki sauce. Nasaan yung ano natin? Yung luya Jeffoy. Okay. So mga belly, maglalagay tayo ng Luya. in English. Ginger. Tama po. Parehas Yun. tayo eh. Garlic. Garlic powder. Plus, Ano ba? brown sugar. Tapos, Lagi na po so mga mga belly. belly, yan na, wala tayong honey gamit, kaya sugar ginamit natin. So, yung iba, honey, mas masarap. Yan, papalapot lang po mga belly. Ha? Papalapot. So, titikman muna. So, daba. So, yun, ito mga belly, kasama natin, kapatid Dingo. Daba to, ganyan, smoke ka. Mga belly, bago natin lalagyan ng cornstarch, so titikman muna namin. Yun, tama po mga belly. Sabi mo ito to. Sarap po. Ayos. Sakto. Ano? Sakto po. Okay, isang bagsak. Hey. So mga beli, ito si Dama. So nagpupulis din po yan, kabats ni... Kabas ko si Tres na nauna na. Na-stop si Tres, ikaw. Na-stop ko siya to nagtuloy po. So yun, mga beli, magkabats sila si Tres. Magpinsan po. Wala sa tamis. Wala sa tamis. Yan, cornstarch mga belly. Pampalapot. So yan mga beli, hintayin lang natin lumapot. Tapos, kuhanin mo na yung sesame seed natin, John Paul. Sige po mga belly. Okay mga beli. Ayun na. Sesame seed. Yun. Alright, okay na itong ating. Chicken teriyaki. Okay mga beli, so yun, masarap na mga beli. Thank you. Plating tayo, John Paul. So start na tayo mag-plating. Yun. Chicken teriyaki. Okay mga beli, mix seafoods tayo. So kasama natin dito si Yan. Pogi. Okay. So mga beli, ano yan? Butter. Cooking oil mga kabeli. Ito. Butter. Bawang sibuyas mga kabeli. Yun. Bawang sibuyas. Ano ka dyan? Ano yan? Ano?
Nano? Talangka. Maka. So mga beli, alimasag. Yun. Botany. Dito paro. Yun, hipon. Hipon. Bango. Wala bang tubig to? Wala po. May tubig po eh. Drain mo muna. Yan, ikaw. Okay, maglagay tayo ng garlic powder mga beli para lalo sumarap. Black pepper. Ay, lagay mo tres. Ako mo to. Okay mga beli, tatakpan muna natin. 5, 6, Hit. 5. Kaya mga beli, naka 5 minutes na tayo sa ating Big Seafoods mga kabili. Kaya ka dyan. mga beli puset. Pusit. Gulay dyan, gulay. Ano na eh? Gulay. Wala po yun, all yun. Yun. Opo, mga sibuyas, red bell, tsaka carrots. Gawa ko na dyan, boy. Kumpong na ko yan, Roy. Bye-bye. Bye-bye. Sweet chili sauce. Tres, taktak mo yung isa. Sweet chili sauce mga kabili. Ang mga beli magkaibang brand. UFC saka Del Monte. Yun. Yun. Mamasita. Masita, baka naman. Lockdown na. Mga beli, konting brown sugar. Naguin. Yung mga beli, takpan muna natin. Ilan? Yun. Ha? Anten. Ten. Ganun lang yan eh. 5. Yung mga beli, balikan natin after 5 minutes. Kaya mga beli, titikman namin yung tres. Yun. Big Seafoods. Bago natin lagyan ng Pampalapot. Para sa po yung asim tsaka tamis. Ay, konti. Kulang. kaya mga beli, kulang ng tamis sa akin. Kulang po. Tabang eh. Tabang? Tabang pala trans eh. Sabang nga po. So yung oyster sauce mga beli ito. Malapnaw talaga mga beli, sa Pure Gold ko pinili yan. So baka nagbago sila ng timpla sa oyster. Okay mga beli, cornstarch, maglalagay na tayo para lumapot na po. Okay, plating na tayo. Plating. Game. Plating. So mga kabeli, silipin po natin yung lechon belly. Nakailang minuto na yung Kuya Jepoy. Saka isang oras ito, Isang pero... oras. Kulang pa. Ano? Kaya ito malagi. Malaki. 5 kilos mga kabeli. Gusto. Ay, roast beef na rin yan. Roast beef mga kabeli. Ito po. Sobrang lang.
So yun, mixed seafood po mga kabeli. Nakadalawa na po. Kaya mga beli, pansit na tayo. Sotangon. So, dalawang klase kasi ang sotangon. May sabaw saka. May, wala sabaw. Walang sabaw. Tuyo. Tuyo. Madaling salita para siyang biyon. Yun. Sibuyas. Bawang. Manok, yan. So mga beli, yan yung sotangon, masarap to, maraming kinchay or celery. So meron tayo 1 kilo. Chicken breast. Okay. So 1 kilo, kalahating kilo. Patay ko ng balunan. Tapos matapang sa paminta. Yun ang masarap dito mga. Okay, mga beli, pabahunan natin to ng Paminta. so yun, walang patis. Meron po. Mga beli, maglalagay na yung konting patis para may alat na yung manok natin. Tres, nasa yung kunting kanina, Tres? Ito po. Ito po. So mga beli, ilalagay ko na itong pampakulay. Ready powder, mga beli. Ready powder, so mampasita natin. So yung mga beli, ang kulay na ito, mamaya natin nilalagay sa uli. Yan. Tama. Bakit po? Para hindi ma-overcook. Kasi ito automatic naka-mix yung pinaka-ano na ito eh. Yung sotangon. Oo. Yun. Yun yun. Yun yun. Easy. Mga beli, tubig. Yung mga beli, titimplahan na natin to. Sotangon soup. So meron tayong 5 shrimp cubes, black pepper. So dito mga beli, naglalagay ako ng Knorr seasoning. Pagtagdagan na po ng aroma. Yun, tama pala. Ano to? Knorr seasoning po mga bili. Yung iba naglalagay naman oyster sauce. So tayo, okay na yan, Knorr seasoning. So garlic powder. Sarap pag may garlic powder, no? Opo. Like, Hey mga beli, chicken powder. So konti na lang, lahatin na lang natin. So yun, tutukan mo yung sabaw. So ito mga beli, papaliwanag ko. Sotanghon na tuyo. Tuyo. Oo. Tuyo po pala yung mga bili. Tuyo po mga bili. Okay mga beli, pakuluan natin to, tapos titikman na natin. So yun. 3-0 na po mga kabeli. Fried chicken. So mga beli, ito na yung ano natin. Ito na yung pinaka. So ito na yung sabaw. Madaling salita. So ito, mga beli, naan muna natin.
So mga beli, ito ano to eh, matakaw sa tubig ang sotangon. Kahit mapadami ka ng tubig, okay lang. So, Yun. kinchay. Matapang sa kinchay, masarap din mga beli. Ano? So mga beli, ang request, mix ng Mickey, saka sotangon. So, tig 1 kilo, so 2 kilos. So, kung ito-total mo to, kasama yung gulay mga beli, mga 4.5 to. Kasi, yung sahog lang kanina is 1.5 na. So, 3.5 na. Plus yung gulay natin, di lang 1 kilo may yun. Yun. Oh, lagay Okay. na natin. Okay, lagay. Butong Batangas. Parang gotong Batangas na. Ako na yan. Natutuwa kay Jaja, kahit ano yung tutuwa kay Jaja, ipapasa niya kilala. So, yun. O, dyan. So, pwede na natin ilagay ito mga beli, medyo matigas to eh. Huwag lang yung repolyo. Uling-uli na natin repolyo. Baggy beans tsaka carrots. Tapos ito, Chicharo. Mamaya ko dyan, mamaya. bota-bota. Ano? Sarap po. Okay mga beli, titikman muna natin. So, sino titikim? Si Janjan? Ako, Janjan po. So, isang bagsak mo na dyan. You know? Ay mga beli. Yan. So yan mga beli. Masarap na, lasang-lasa yung kinchay. Tapos yung shrimp cubes, yun yung nagtatalo. Saka yung konting alat no? Patis. Okay mga beli. Ano na to? Final na. Final na po. Hintay na pong matuyo. So, ano na lang mga beli, okay na tayo, tapos na tayo magluto. Yung lechon belly nakasalang, so roast beef sauce na lang gagawin natin. Yun. So last na to, hintayin natin matuyo. Finish na. So yun. Last dyan. Ano? 5. Ay, ba't dami sabaw? 10. 10. 100. One day yan. Ha? 100. Ha? 100. 200? Okay mga belly, start na. So magluluto na tayo ng ulam natin. So mga belly, okay na yung ating pansit. Sotanghon na may, ano po yun? Mickey. Mickey. So mga belly, may konting tubig pa to, pinatay na natin yung kalan natin. So, pag ito mamaya to mga belly, madadry to. So, yun. Yun. Nalagay na natin repolyo. Repolyo. Bakit Habang ganun? mainit pa yung ating Sotanghon. sotangon. So, ito mga belly, maluluto na yan sa init ng ating pansit. Pansit ba? Pansit po. Pansit sotanghon po mga bili. Hindi yun to, ano to eh? Sotangon. Sotanghon po. Sarap po yan. Tutukan mo cameraman. Kulay pa lang, oh. Yun. So, yun. Mga belly, ganyan lang to. Tapos, plating na natin. Yun. Okay. So, gagawa na tayo ng sauce ng... Roast beef. Okay, dito na. So, mga belly butter sa mantika, pinagsama natin. Tingnan rin ah. So yun. Mushroom. Mushroom po mga kabili. Slice mushroom. Mga belly, patapos na tayo. So, time check tayo. Tapos tayo ng 10, 10:20. 20. So, bukas mga belly, nasa Baliti. Sarayat tayo. Yun. Sa right lang po mga kabili. Malapit-lapit mga belly, kaya lang Kinabukasan. bukasan Malapit-lapit. nasa ano tayo mga belly. Pangkasinan. Pagkasinan. So, yung result cream na. O, fresh na. Okay mga belly, aray na. Pati na po mga kabili. Pupunawin lang po yan. Ganun lang po. Yun o. Dagdag tayong konti. Matabang, jampon. Matubang sa arena. Konting tubig. Mga belly, ito yung ano natin. Ulam. So, paksiw. So, yun. Naglagay tayo ng tubig. Tapos pakukuluan lang natin yan. So, ito may timpla na yan mga belly. May suka na rin. Yan,
Okay na natin. So yun. Ano yan? Fine. Nestor 3 mga kabeli. So naglagay na si Jepoy ng... Nestle cream mga kabili. So maglalagay tayo ng... Fresh milk. Tatlo. Black pepper. So yun mga bele, yung roast beef natin is 5 kilos. 5 kilos. So yun, maglalagay na lang tayo ng beef cubes. So pakukuluan natin to tapos okay. So yun mga bele, beef cubes, naglalagay na tayo. So naglagay tayo ng 3 beef cubes mga bele dito sa sauce na to. So ito mga bele, pwede nyo pang i-adjust pag malapot siya, mag-add kayo ng tubig or fresh milk para makuha nyo yung gusto nyo lapot. Pwede rin siya medyo malabnaw. Yun. Kaya kagaya na mga bele, kumulay yung ating beef cubes kaya nag-dark siya ng konti. Ayan o. So ito mga bele, tamang-tama lang yung lapot na ito. Okay, plating tayo. Ay, titikman muna natin mga bele. Okay mga bele, tamang lasa, tamang jampol. Tamang lapot, tamang plating. Ayun. Alright. Plating. Isang game ito. Last na po mga kabeli. Sotanghon. So mga bele, okay na tayo. So tapos na tayo magluto. Ayan na, ang ulam. Paksiw. Nakalimutan yung pangalan ng isda mga bele. Tapos magcha-chop na ng lechon bele si Jepoy. Alright. Ayos mga kabeli. So yun mga bele, tapos na tayo magluto. So hihintayin na lang natin silang kumain. Nag-vlog si Kabeli. Nasa YouTube.
yung inimbita natin na nagluluto, siya yung Kabeli, Angelo Sigwa, sa YouTube, sa Facebook. Okay? Paano nyo? Ngayon na, nag-umpisa tayo, ilan na lang naman yung hindi dumarating. Maraming mamaya, maraming iba, pasabi, mamayang hapon, wala tayong hinahantay na oras. So sa ngayon, magpapasimula tayo, nangyari itong ating tipon-tipon, palimula, yung kaibigan kong, ito ba si Kalin? Hindi sila makapag-umpisa, naghahanap ng ibang tao. Ako naisip. Yung problema nila ay pinasa sa akin. Ako naman, kumuha ng tiyempo. Siyempre gusto pa, pare-pares tayong busy. Pinero, sabi ko busy pa, marami pang pinupuntahan ng tao. Nung pumasok na Pebrero, pumasok na ako, pinuntahan ko si Paring Oli. Nag-usap kami, tapos habang nag-usap kami sa cellphone. Kaya nagkasundo-sundo, itong lugar na ito, kung wala itong lugar na ito, mahirap pumanap ng pagtitipon-tipon. Kung sarali man, baka gusto nyo sa Alfredos ng San Fernando, Pampanga, out of this world yung lugar na yun. Nowhere in your imagination yung lugar na yun. Pero, itong problema ron. Pero in advance, talagang nowhere. Out of imagination ron palang gamin doon. Para ka nasa gubat, para ka nasa border area, populasyon. May pool, may swimming pool ng slide, sari-sari. Umpisahan na natin. Unang panimula ng pagsimula natin ay mag-blessing. Sana si Ramon dito. Kaso si Ramon, inassign ng kumpanya sa Pangasinan. Sa umpisa pa lang. Kaya nag-excuse siya. Mahirap naman po yung tungkol sa trabaho ng isang tao. So, gumawa ng makatang salita na pagdasal si Ayana. Umpisa mo. Huwag muna. Hindi, mic lang, mic. Sige, pwede lang. Sige. Wala lang, pakawin na rin talaga. Bawlang mayroon yan. Parang ano, wala. Umpisahan na! Sama natin ang tropang kakaroon tayo ng prayer. Diyos sa pangyarihan, ang pagbuhay ni Diyos, ang pagbuhay ay ipapasalamat ng ibigyan niya ang pagkakakamit ng bawat saan makadalo ang pagdatikod ito. Naging adya sa layong Hinag na sa halin na pinagalingan at anumang balakid na hindi namin may sakatuparan ang dapat na pupurihan namin. Sa amin ninyong kadakilang at kabangalan, pinasasalamatan ka namin sa lahat ng bagay na nakikita at nakikita hindi namin sa mga mata. Sa kasiyahan, kapayapaan, kalusugan at pamahal na ibigay sa amin. Salamat sa biyaya ng buhay na kami kasama-sama nawa sa lusalot ng amin sa araw ito. Ay nagbunga ng matibay na samantala sa mahang tungo sa pagkakaya at halaga ng pamamahaan sa bawat isa sa amin. Umagit nga ka po sa amin sa araw ito upang magdamig na kami sa mahal. Gabay mo rin po ang pagkabayan ng mga kasama namin higit nakadalo na dahil sa anumang kadahilan at bigyan ko po rin ng walang hanggang kapahinahan ang mga kasama namin na walang sumakit ng buhay. Sa inyong lahat, ang kapurihan at kadakilaan at ang napayan at gawain na ito at lahat ito ay dinatas namin sa pangalang Jesus, ang maraming Panginoon. Amen. Okay. Mayroon kaming souvenir item, hindi naman mahal, hindi naman mura. Item lang na para sa sarili ng mga nag-theater.
isang keychain na may mga picture. Ina-arrange ni Ayala pamimigay. At least, meron kang hawak. May hawak ka. Galing ito sa Rubaw eh. Ngayon yung gustong magpagana ng kain, lebir na rito malamig, nagpasimula ako ng starter na inom na iinumin. Kung meron pa tayong dadagdag ko. Kung malakas pa kayo, itong gamitin nyo. May tindahan naman doon. Check lang tayo. Pagkalo. Alam mo, 50. O ako, 25. Sharing yun. Hindi, ano, ang tawag namin dito, senior na. 50% na senior. Pwede naman opo, pwede naman tumayo, pero 5 minutes lang to. Yung topic natin tulong sa meeting is how to manage stress sa ating kalusugan. Okay. What are the ways to deal with stress? Ito naman natin, makakatanda na tayo. Kaya hindi naman kaya tayo na-stress dahil sa problema. Isa na-stress tayo sa environment, sa klima, at sa ating ginagalawa lugar. So, paano na natin? So yun mga kabili, mag-i-start na pong kumain. Yun o. Opo. Ay, vlogger ka? Opo. Okay, magkala, may dala kami sa sakyan. Oh, tingin dito mga. Ay! Sama. Sige. Oh, pang-Saudi yan. Ayun, Okay. Thumbs up. Shout out! Shout out sa ano, taga Saudi. Okay. Taga Kens. Kaso lang wala na mga taga. wala na sakit. Wala na sa Kens eh. Wala eh. Retire na. Marami nang retired. Marami nang retire. First bite. I like first bite. Thank you, Lord. Ay, doon. Hindi mo naman ako. Send mo kay ano kay Ito ay makarte. Sa kay Martinam. wag hanapin sa akin. Siyamat. Di ba yung episode? Ay, Omega. Shout out mo. Sir, pwede naman pala sa kabila. Kaya nga, dito ako. Hindi ka kayo dyan. Wala. Tapos kuha tayong pagkawan. Kuha ko wala kuhanin. Oo nga, pwede nga sa kapila. Wala ka serving spoon. So, serving spoon. Ano ito pala po? Pansit po. Pansit po. Pansit. May ano, may... Yung pala. Dami naman ito, baka niya ito ako. Wala yan. Hindi na yan to, wala pa, hindi pa dumadaan yung para eh. Pwede pa yan. Wala pa dumadaan yung para eh. Ako po na mamaya nawa kain. Ganito mo marami ng pagkain. Ano pa kayo?
Idol! Idol! Ang dalawa. Oo, ano pa? Kinuha sal. Seryoso yun. Paano po na kitang may kulo? Wala tayong basurahan. Ito po dito. Buhay pa man tabak na, very no? O hindi na kailangan ng tabak. Kung may gusto lang kanin. Ano to, isda? Hindi. Torres beef po. Roast beef. Parang lengua, pero siya baka. Ito, roast beef. Opo, roast beef po. Bukuha mo na ako. Mamanahin ko yan. Mamanahin ko yung ano. No? Ay, baka wala. Ibig sabihin yung gusto tayo. Swimming pool. Siguro po mga 5 feet po ito mga kabeli. Malalim. Pero may slide pa. Ito naman mga ano po, 3 feet. Mamaya, bago Wow! Ginawang investor mo yung anak mo ah. Yun o, hello po. Invest ka ng anak. May gusto po yung shoutout. Shoutout sa mga taga Lubao, San Fernando, Pampanga. Mga Tagalawa Concepcion dyan, lumabas na. Oy, Oliver. Mga tropa. Mga Dito rin, kumpare. natin ang tropa. Lahat ng mga Concepcion pa. ano dyan, mga Torno, sa taga Isla Verde, Batangas. Shoutout sa inyo dyan. Ariel. Shoutout po. Torno, Drogin. Hinihintay na dito. Yun, thank you po. Hindi po. Hello po. Shout out sa mga Tagaluba, mga kaibigan ko. Si Drogins, si Torno. Wala pa rin ito, inaantay dito. Ariel. Oh, si Dan Capili, yan. Ayan. Donald, ang Merigala. Nasaan na kayo? Hindi po nakarating dito. Oh, punta na kayo dito. Nag-aantay yung mga tropa nyo. Nasa po lang bola, alam tete. Alam dito. Yan ng Kenzo na rito. Yun, thank you po. LJ po.
Hello po. Gusto po. Bakit may gusto po yung shoutout? Shoutout kay Shoutout kay Mayang Dick. Ramones. Dick, kamusta po dyan? Lahat po ng mga kasama namin dito. Kasama namin na hindi umaten itong first reunion. Shoutout na rin sa inyo lahat. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Hi. Baka may gusto din po kayong shoutout. Okay na po. Wala po. Hello po. Thank you po. Enjoy po. Uy, bawal sa kalusugan yung ginagawa mo ka ba? Hello po. Hello po. Saka sa akin araw-araw. Hello po. Baka may gusto po kayong shoutout. Wala tayong bibigyan tayo. Baka may gusto po kayong batiin. Para shoutout. Shoutout dyan, tropang Ken. Yun, shoutout po. Yung iba magparamdam naman. Exchange dyan, Hello. Si William Layaw, extension, wala rin dito. Willie. Sir. Andito na kami. Dito si Layaw, dito si Sis, Pardo. Nante kayo. Yun. Darating, anong oras? Okay, salamat. Binabati ko yung aking pamilya. Barangay. Dito ako sa Pampanga. Mga artista sa Mozambique. Ano? Yung ano nyo, yung toda nyo, batiin. Mga Green Press Toda. Andito yung official nyo, andito ngayon. Nandito, Pro Pang-Afrika, shoutout din. Pro Pang-Afrika. Hindi ko kayo kaso ngayon dyan. Bukas na lang. Yung misis mo? Ilan lang nakarating dito, artista ng Afrika, tatlo. Opo. Sige, maraming salamat. Thank you po. Enjoy po. Sige. Kat, sa susunod. Oh. Hello po. Gusto po. Baka may gusto po yung shoutout. Batiin po. Sa mga kakins na hindi nakarating dito, pasisi kayo. Sa next year, sana makarating kayo, please. Yun. Kayo po dito. Ganun din po. Kayo po dito. Okay po. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Kamusta po? Baka may gusto po yung shoutout. Wala po. Kayo po dito. Batiin po. Yung pamilya niyo po. Ganun. Ano ba yan? Anong vlog yan? Ano? Kabeli po. Sa YouTube po. Pabeli? Opo. Kabeli. Sa YouTube po. Opo. Thank you po. Yes, salamat. Thank you po. Hello po. Hello. Hi. Kamusta po? Okay. Napakasarap ng pasit. Yun. Thank you po. Saan po pagkain? Okay po. Ayos tayo sa pagkain. Yun, thank you po. Baka may gusto po yung batiin. Binabati ko si Kakadi, Jabas, sino pa ba? Yung mga all Kens. Oo, nandito. Binabati namin. And Lahat na nandito. we pay tribute to our dear friend, Mr. Anthony Uy. Nakasama namin si Anthony dito. Unang nagbalak, hindi natuloy. Tuloy. Ganun talaga. Dahil nagkasakit. Oo. So, Anthony, this is for you. Kayo po dito. Okay na ako, basta makita ko masaya lahat. Yun. Hanggang ngayon nga, nag-iisip ako, kung kulang, tatakbo pa ako. Yun. Yun, thank you po. Thank you. Enjoy po. Thank you. Thank you po. Yun. Dito sa RC Sabado Resort, ang lahat ng ito ay nangyayari sa mga dating katropang Ken. Yun. Maraming salamat po kay Mr. Rolly Sabado sa pag-accommodate sa amin dito at really, na-appreciate po namin yung kanyang hospitality. Napakaganda po ng kanyang resort. Sana puntahan nyo rin to. Opo, dito lang po yan sa ano po na? Concepcion, Lubao po. Yun. Thank you po. Po. So yun mga Beli, tapos na tayo sa ating yan. Paul, tapos na ba? Opo. Tapos So, nagpakain. yun, so mga Beli, yan company reunion ng Kent. So ito yung mga dating nag-work sa Saudi Arabia. Dito ano? Yun. Sama kita. Yan, Tito Ed. Disanto. Hello. Yan.
Buenas kami, nakomisyon namin si Angelo Cabelli. Masaya kami rito. First time naka-experience cooking on site before eating. Ayun. Mainit na mainit. Napakasarap ng pansit, maniwala ka. Thank you po, Tito. Kombinasyon ng pansit at saka ng roast beef. Opo. Kahit yung sarsa lang, hindi pwede sa beef, sarsa. The best. Thank you po. So yan mga Beli, pasado yung pagkain natin sa mga engineer. Thank you. So yan na, shoutout po sa misis ni Kuya Ed, Ate Noemi. Maraming salamat sa support at pagmamahal. So Team Kabeli, Shoutout sa pamilya. Shoutout sa pamilya ko, sa buong pamilya ko. anong family? Disangko. Yan, ng Bacolor, Pampanga. yun, Bacolor, Pampanga. So mga Kabeli, maraming salamat sa Dance Company. Ano ba? Ken's Company. Maraming salamat po. Reunion. Yun. Okay? Magic word. Ingat na lahat! God bless all! Thank you. Thank you po.